Auman na kapita namin na makasap makaberdu. Dari na makasusi-kusumi Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan tanong ang puto katubat. Tubat na riyan kaya bulan na Ramadan. Ulan-ulan na Syaban na ipulay kagiyang puto amal. Nayaman na niya natataman na kapnari ang ginawa sa kiyang kaya kainong sa pakaberdu. Ada kaya paman na pinagtalo siya kung mga tunga na italo. O nila na pinagtalo siya kung mga pangalitan o mga Muslim. Apaman na diniyan mo nagkikit ang kagiyang puto kainong sa pakaberdu kagiyang paman na iya kaya managiyang puto alawas yan. Kenapa ngikuti paman na katitudian? Gendeki nga kaya pinagkanaka. Ayaw pengasapar sa kiyang puto marata na kiyang kaya ginawa ka. Gendeki nga kaya pinagkan. Anto na ibisyo paman na dipinagkan. Biar ada laki yang katakan, ayam mana ni nak biar dia sa paman na uli na, ubah dia pagi dia yang butuh amin nama apa kabar dia paman na, di paman na, di mami saya isa kabar uli na paman na pera kuat. Uwi na dia kena kanina. Ini apa lagi orang tu nak biar kata bercina si Allah Subhanahu Wa Taala. Ayam pindah kama biar dia butuh apa ni sarila nak apa kata bercina Allah Subhanahu. Gina ni untung tahu mana. Magawan